Sige, go, go, go! Sumama! Ay! Wala! Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So this time, pupunta tayo sa... Japan. Saan? Japan. Yay! Guys, amazing pala yung airport dito sa Osaka. Nasa gitna siya ng dagat. Nice. Hi guys! Dito na kami! Video! Tayaye! Jillian! Ayan. 1, 2, 3. Hi guys! So we are now here in our hotel. Yan, maliit lang. Sakto lang para sa amin. Ang gamit namin. Twin bed siya. Tanan! Yan. So ito yung CR. Yun. That's it. We're back in Osaka. Yay! Kami ngayon sa Ichiran. Ichiran! Kainin mo, kunin mo yung isa, kainin mo. Yung apa, kainin mo. Yeah. Hi guys! Nandito na kami sa Universal Studios. Gerald. Toti. Susunod. Papasok na kami sa Universal Studios. Ayun na, may bata ka. Siya din. Kalo sa kamay mo. Nakasugatan ka. Idaw. Pasok na! Papasok na kami sa Harry Potter! Gunday-Ramos Leviosa. Kamusta ang Universal Studios niyang dalawa? Ha, okay lang. Oh, ano pinabili mo? Pila. Yan! Ikaw? Nakailang rides kayo? Jurassic. Saan?
Saan? Ano? Saan? Dalawa. Oo. Nakadalawa? Chucks and skins. 1, 2, 3. Ay, wait. 1, 2. Okay. 1, 2, 3. Kurang order ko na kaduhan, oh. Bigat to. Laki dyan na itong babato yan. Iuwi mo na. Sama ko! Yan lang. Tingnan natin yung isang dito kami sa kabilang room. Room nila ate yan. Yes! Hello! Vlog! Meet! Kuya JV! Busy-busy na sila. May extra cord akong binigay kanina. Dalawang sama niya. Wow! Ang sarap! Hindi na ako napansin. Tapos, may pot. May tobacco. Tcharan! Nice, nice, nice. 当駅では終日禁煙となっております。皆様のご協力を。
Nice! Ang cute no! My joke. Oh my God! Hi guys! Nandito na kami sa Tokyo Disneyland. Pababa ah! Yung ating po ticket. Cute! Julian, hi ka! Nate! Pero si Hannah. Alam mo, Enchanted Kingdom.